Magandang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Tawagan niyo na lamang po ako sa pangalang Larry. Nakatira dito sa lalawigan ng Catanduanes at 47 na po sa taong kasalukuyan. Bago ko po ibahagi sa inyo ang aking karanasan, nais ko muna magbigay ng kaunting kaalaman tungkol sa aking pagkatao. May asawa at 2 anak po ako at kauuwi ko lang po dito sa Catanduanes, sa lugar kung saan ako ipinanganak at lumaki. Nagtatrabaho po ako bilang isang head ng mga gwardiya sa malaking establishmento sa parteng Maynila. Pero hindi po doon magaganap ang kwentong aking ibabahagi sa inyo, kalakbay. Dahil ang karanasang ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari po ito sa bahay ng aking lola sa isang liblib na lugar taong 1995. At ang edad ko po noong mga panahong iyon ay 19 pa lamang. Magtatakip silim na ng araw na iyon nang maglakad kami ng aking kapatid na si Tristan papunta sa bahay ni Lola Esmeralda. May sakit kasi si Lola Esmeralda noong mga panahong iyon at walang mag-aalaga dito. Nasa Maynila kasi ang iba nitong mga anak at tanging ang aking ina na lang ang nakatira dito sa probinsya. Dahil sa iisang baryo lang kami nakatira. Pero si Lola Esme ay nakatira sa liblib na bahagi na pagmamayari nilang mag-asawang si Lolo Domeng. Kung kaya nakiusap ang aking ina na doon muna kami panandaliang tumira ng aking kapatid na si Tristan sa bahay ni Lola para may mag-asikaso dito. Nagkataon namang wala pa akong trabahong nahahanap sa bayan. Kaya pumayag akong sa bahay muna kami ni Lola tumira habang nagpapagaling pa ito sa kanyang sakit. Pumupunta na lang kami sa bayan kapag bibili ng mga pangkonsumo nito. Siya nga po pala mga kalakbay. Ang edad po ng aking kapatid na si Tristan ng mga panahong iyon ay 13 taon pa lamang. Mahigit naman 1 oras po ang aming lalakarin bago makarating sa bahay nila Lola. Kaya naman nagmamadali na kami maglakad ng aking kapatid. Nang paakyat na kami sa bahagi ng bulubunduking parte, ay may napansin akong matandang lalaking naglalakad paahon sa unahan namin. Dahil sa paahon ng parting daanan, kaya nahirapan at mabagal na maglakad ang matanda. May hawak pa itong kahoy na siyang ginagamit nitong saklay sa bawat hakbang ng mga paa. Tatang, saan po ang punta ninyo? Kaya niyo pa po bang maglakad? Tanong ko sa matanda nang malapitan na namin ito. Tumingin naman ito sa amin bago nagsalita sa garalgal na boses at tila ba hinihingal. Ayos lang naman ako mga iyo. Huwag niyo na akong intindihin. Diyan lang naman ako sa may unahan. May bibisitahin lang akong kamag-anak namin. Anya ng matanda sa amin. Inabutan ko naman ito ng bitbit namin tubig ni Tristan para makainom ito at maginhawahan kahit papano. Pagkatapos nitong makainom ay nagpasalamat ito at muli nang naglakad. Sa bawat hakbang ng mga paa na ginagawa ng matanda, ay nakikita kong hirap na itong maglakad. Pero pinipilit lang niya kaya naman nakakaramdam ako ng awa dito. Sinabihan ko rin itong sumampa siya sa likuran ko para hindi siya gaanong mapagod sa pag-akyat. Saka magdidilim na baka abutan pa siya ng dilim sa dadaanan bago makarating sa tuktok. Wag na lang iyo, maraming salamat sa inyo. Pero kaya ko naman maglakad pa, saad ulit ng matanda. Sa tingin ko mga kalakbay, mahigit 80 anyos na si Tatang. Ayon na rin sa itsura at kilos nito. Isipin niyo na lamang po kung ganoon nakatanda ang lolo ninyo. Hindi hubat nakakaawa lalo na't makikita niyo naglalakad lang mag-isa tapos sa liblib na lugar pa. Ilang beses ko pang pinilit ang matanda na sumampa sa likuran ko dahil paahon na rin naman kami para sabay-sabay na rin kami makarating. Pag nakarating ka na kasi sa tuktok ng paahong daan ng kalakbay, papaba na ang kasunod ng daanan. Kaya hindi ka na mahirapan pa maglakad at makaramdam ng pagod. Dahil sa presko na ang hangin sa parteng pababa ng daanan. At malapit na ito sa sapang tatawirin namin bago marating ang bahay ni Lola Esme. Sigurado ka bang kaya mo akong buhatin paakyat, iho?
Paniniguradong tanong ng matanda sa akin. Oo naman po, Tatang. Kayang-kaya po kitang buhatin. Kita niyo naman po na may kalakihan itong katawan ko. Aniya ko pa dito. Hindi naman sa pagmamayabang kalakbay. Malaking bulas at matipuno po ang aking pangangatawan noon. Batak na batak kasi sa trabaho ang aking katawan. Mula kasi sa pagkabata pa, ay naranasan ko na ang mabibigat na trabaho sa bukid. May mga pagkakataon pang ang pinagsasabay kong buhatin ng 2 sakong kopra ng nyog pababa mula sa bundok. Kaya naman sinabi ko sa matanda, nasisiw lang sa akin ang pagbubuhat sa kanya. Dahil sanay na akong magbuhat ng mabibigat. Di kalaunan ay napapayag ko na ang matanda. Kaya kagad ko na itong pinasampa sa aking likuran at naglakad na kami paahon sa daanan. Ilang minuto pa ang dumaan ay tuluyan na kaming nakarating sa tuktok kaya ibinaba ko na ito. Nagpasalamat naman ang matanda nang maiabot na ng aking kapatid ang kahoy na ginamit nito bilang saklay sa paa. Sige po, Tatang, mauuna na po kami ng aking kapatid. Hinihintay na po kasi kami ni Lola. Pagpapaalam ko sa matanda habang nakaupo ito sa gilid ng malaking ugat ng puno at nagpapahinga. Hindi na po kayo mahihirapang maglakad. Pababa na po kasi ang daanan, kaya mabilis na lang lakarin po iyan. Dagdag kong sabi. Pero nung tatalikod na sana kami ng aking kapatid para maglakad na, nang bigla akong tawagin ng matanda, kaya napalingon ako dito. Halika rin iho at may ibibigay ako sa'yo. Yaya nito. Kaya humakbang na ako papalapit sa matanda. Pagkalapit ko nakita kong may inilabas ito sa bulsa at iniabot iyon sa akin. Nang tingnan ko iyon, ay isang kapirasong maliit na kahoy na may nakaukit na krus sa gitna. Nakaramdam ako ng kakaiba ng hawakan ko iyon. Tila ba sumikip ang aking dibdib at bumilis ang tibok ng aking puso. Tapos pakiramdam ko pa ay kumakapal ang aking mukha at umaangat ang aking mga buhok. Nagtayuan rin ang mga balahibo ko sa batok. Kaya naman tinanong ko yung matanda kung anong klaseng kahoy ba iyon. Bakit kakaiba yung nararamdaman ko noong lumapat iyon sa palad ko? Ngumiti lang naman ang matanda bago nagsalita ng, yan ay galing sa puno ng sinukuan. Magagamit mo iyan iho sa lahat ng bagay. Lalong-lalo na sa kapahamakan. At magbibigay rin ng swerte sa iyo ang kahoy ng sinukuan. Basta ba't mananatili ka lang magpakumbaba sa mga tao at maging mabait at matulungin. Palagi mong ingatan at huwag mong ihiwalay sa katawan mo ang ibinigay ko. Nang sa ganoon ay mababantayan at maliligtas ka ng gabay ng sinukuan sa oras ng kapahamakan. Pero bakit binibigyan niyo po ako nito, Tatang? Nagtatakang tanong ko dito. Tatang Ismael na lang ang itawag mo sa akin, iyo. Iyon kasi ang tawag ng karamihan sa akin. Wika nito. Kaya kita binigyan ng mutya ng kalikasan, iyo. Dahil nakikita kong isa kang mabait at mabuting bata. At nais ko lang suklian ang ginawa mong pagtulong sa akin. Tugon nito sa akin. Magdidilim na ng mga oras na iyon. Kaya tinanong ko sa matanda kung saan ito tutungo para maihatid namin ang aking kapatid. Nagsalita naman itong kayang-kaya niya na maglakad at huwag na siyang alalahanin pa. Agad naman na kami nagpaalam sa matanda at nagmamadali ng maglakad patungo sa bahay ni na Lola. Pagkarating namin sa bahay, tamang-tama maghahapunan na sila Lolo Doming, kaya ipinaganda na kami ng makakain nito. Kapag nasa bundok ka po kasi kalakbay, mag-aalas 6 pa lang ng hapon ay madilim na. Tanging mga hunin na lang ng mga kuliglig at palaka ang maririnig mong nag-iingay. Kaya naman maaga palagi naghahapunan ng mga nakatira sa liblib na iyon. Pagkatapos namin kumain, ay nagpahinga na kami dahil sa tutulungan ko pa kinabukasan manguha ng kahoy si Lolo Domeng. Noong nakahiga na ako, ay naalala ko ang binigay na sinukuan sa akin ni Tatang Ismael. Mabilis kong kinapa iyon sa bulsa. Nang mahawakan ko na iyon ay naghanap ako ng kulay pulang tela at ibinalot ko ito tapos ay inilagay ko ulit sa bulsa at humiga na.
Lumipas ang ilang araw. Napapansin kong sa tuwing dumadaan ang matandang lalaking kapitbahay nila Lolo Domeng, natawagin na lang natin si Mang Carlito, ay pailalim ito kung makatingin kay Lola Esme. Lalo na kapag nasa labas ng bahay si Lola at nakaupo. "Lola, bakit ganyan po si Mang Carlito? Parang may galit po sa inyo. Kung makatingin kasi akala mo naman may atraso ka po." Tanong ko dito ng isang hapong nakaupo ito sa labas ng bahay at kararaan lang ni Mang Carlito. "Hayaan mo na lang iyan na po. Huwag mo nang pansinin. Baka ganyan lang talaga yan si Carlito kung makatingin. Dahil bagong lipat lang kasi yan dito, baka nangingilala lang." Tugon ni Lola Esme sa akin. Hindi na lang ako umimik ng hapong iyon, Kalakbay. Habang sinusundan ko ng tingin si Mang Carlito papalayo. Ibang-iba talaga kasi ang nararamdaman ko sa matandang iyon. Para bang sa tuwing nakikita ko itong dumadaan sa tapat ng bahay ni Lola, tila ba may bumubulong sa akin na may banta sa buhay ng aking Lola. Kung kaya hindi ko iniiwan mag-isa si Lola Esme, lalo na kapag wala si Lolo Domeng. Palagi ko itong sinasamahan at binabantayan. "Tara na po sa loob, La. Magdidilim na po." Anyaya ko dito at inalalayan ko na ito papasok sa loob ng bahay. Nung kinagabihan ng Kalakbay, habang nakahiga na kami ni Tristan at nagpapantok, hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako nang sa bigla na lang akong naalimpungatan dahil sa ingay ng hagok ng baboy na nagmumula sa silong ng bahay. Noong una ay hinayaan ko lang iyon, Kalakbay. Ang buong akala ko kasi ay may nakawalang baboy lang na pagmamayari ng isa sa mga kapitbahay namin. Muli ko namang ipinikit ang aking mga mata upang makatulog na ulit. Habang nakapikit ako, ay naririnig kong tila nag-iiba na ang boses ng baboy. Para na itong inuubo na sumisinghap-singhap at naririnig ko ang baboy na patungo na ito sa kwarto ni Lola. May naaamoy na rin akong kakaiba na sumasabay sa hangin. Maalinsangan na rin ang paligid noon. Yung tipong amoy malansang dugo, mabahong amoy ipot ng manok, at dumi ng baboy na matagal nang hindi nalinisan ang kulungan ng mga ito. Ganun na ganun yung amoy. At dahil sa banig lang ang sapin ng kinahihigaan ko sa sahig ng kawayan, kaya dahan-dahan akong dumapa at iwinakli ko ang banig tapos ay sumilip na ako sa maliit na butas ng kawayang pinagdikit. Noong nakasilip na ako sa siwang, Kalakbay, halos panawan ako ng ulira at gumapang ang kilabot sa buong katawan ko paitaas. Sa kadahilan ng may nakita akong dalawang nagbabagang mga matang mapupula sa siwang. Tapos ay maigi kong sinilip kung sino ang nagmamay-ari ng mga matang nagbabaga na nakatingin sa kwarto ng lola ko. Isang malaking baboy na kulay itim ang nagmamay-ari ng nagbabagang kulay pulang mga mata ang aking nakita. Nakatingala iyon sa kwarto ni Lolo Domeng at Lola Esme at tumutulo ang mga malalapot na laway ng malaking baboy na iyon. Napansin ko rin ang hindi pangkaraniwang ngipin ng baboy dahil ang ngipin ng nakita kong nilalang ay masyadong mahaba at matulis. Nakanganga itong nakatingala sa kinahihigaan ni Lola. Tapos ay nagsisitaasan ng mga balahibo nito sa buong katawan. May ihahalin tulad ko siya sa isang asong nagagalit at anumang oras ay sasakmaling ka. Ganoon na ganoon ang nakikita kong hayop na nasa silong naming Kalakbay. Naririnig ko naman sa kabilang kwarto na panay ubo at hirap nang huminga si Lola. Kaya naman dahan-dahan akong tumayo at ingat na ingat ako sa paglalakad palabas ng kwarto. Mabuti na lang at kurtina lang ang nagsisilbing pantabing sa pintuan ng aming kwarto. Kaya hindi iyon mag-iingay at hindi mararamdaman ng nilalang na nasa silong ng mga oras na iyon. Pagkalabas ko ng kwarto, ay dumiretso na ako sa kabilang kwarto kung saan naroroon sina Lolo at Lola. Pagkapasok ko ay sinenyasan kong huwag maingay si Lolo Domeng at sinenyasan ko rin itong sumilip sa ilalim ng kanilang higaan. Agad namang iyong ginawa ni Lolo. Noong makita nga niya ang nilalang na nasa silong, ay nagmamadali ng kinuha nito ang buntot pagi at ang bensol. Iniabot niya sa akin ang buntot pagi
habang hawak-hawak niya naman ang bensol. Aswang ang nilalang na nasa ilalim, Apo. Magmadali ka at nang mahuli natin ang aswang na nasa silong. Wika nito sa akin. Ginising ko naman si Tristan para bantayan si Lola dahil may gagawin lang kami ni Lolo. Pagkalabas namin ay dumiretso na kami sa likod bahay at sinilip namin ang silong. Lintik kang aswang ka! Lumabas ka dyan at magtuos tayo! Paghahamon ni Lolo sa aswang na naroon pa rin sa silong. Sa pagkakataong iyong kalakbay ay hindi na baboy ang aming nakita, kundi isang taong nanlilimahid ng langis at parabang taong grasa ito sa itsura. Sa kadahilan ng bukod sa nanlilimahid ito ng langis, ay puro putik ang buong katawan nito. Gumawa din ito ng ingay na parabang pusang nagagalit at pinagdidikit nito ang mga ngipin habang pinatutunog iyon. Nakakakilabot at masakit sa tenga ang ginagawang pagpapatunog ng mga ngipin ng aswang. Maya-maya pa ay dahan-dahan itong gumapang papalapit sa amin, habang patuloy pa rin ang ginagawa nitong pagpapatunog sa ngipin. Noong makalabas na ang aswang, ay nanatiling gumagapang pa rin ito sa lupa na parabang isang asong mananakmal dahil sa mga nagtatayo ang mga buhok nito at balahibo sa katawan. Mas lalo pa naming nakita ang buong kaanyuan ng aswang dahil sa liwanag ng buwang tumatama dito. Tinubuan na ako ng takot sa katawan ng mga sandaling iyon, kalakbay. Pero pinilit kong magpakatatag at magmatapang alang-alang sa aking lolo at lola. Dahil ito pa lang ang unang pagkakataong makaharap ako ng aswang at sobrang nakakatakot talaga ang itsura nito. Ilang sandali pa ay mabilis nang gumapang ang aswang at sinunggabang kami. Mabilis namang nakaiwas si lolo at ito palagi ang pinupuntirya ng aswang sa tuwing lalapit ito sa amin. Sa pang-apat na pagkakataong ginawa ng aswang, ay mabilis ko nang hinarangan si lolo at walang habas na hinampas ko ng buntot pagi ang aswang. Siguro dahil sa gulat at pagkabigla ng aswang, kung kaya hindi ito nakailag. Kaya natamaan ito ng dulo ng buntot paging hawak ko. Umatras naman ito ng panandalian sa akin. Pagkatapos ay umangil ng napakalakas. Lo, dyan ka lang po sa likuran ko. Ako na ang bahala dito sa aswang. Wika ko kay lolo. Naalala ko naman ang sinukuang kahoy na ibinigay sa akin ng matanda. Kaya kinuha ko iyon sa bulsa at mahigpit kong hinawakan sa kamay. Nung akmang susunggaban na naman ako ng aswang, nang bigla itong napatras at tumitig sa akin. Sige, lumapit ka dito, aswang. Nang sa ganoon ay magkaalaman tayo. Matira ang matibay sa atin. Paghamon ko sa aswang. Lola ko pa talaga ang ahaswangin mo. Akala mo ba papayag akong makauwi kang buhay sa inyo? Nang bigla na lang pumasok sa aking isipan ang sinabi ng matandang nagbigay sa akin ng sinukuan na ililigtas ako ng gabay sa oras ng kapahamakan. Kaya hindi na ako nagpatinag pa at patakbong sinugod ko na ang aswang. Pagkalapit ko dito ay malakas na hinampas ko na naman ito ng hawak kong buntot ng pagi. Mabilis namang nakaiwas ang aswang at akmang susugod ito sa akin. Ngunit muli na namang napatras na parabang takot na takot itong lumapit sa akin. Sige, lumapit ka. Matapang ka, diba? Kaya ka nga sumugod dito sa bahay ng lolo ko. Akala mo sigura't porket aswang ka ay matatakot kami sa'yo. Yan ang malaking pagkakamali mo. Nagkamali ka ng bahay na pinuntirya. Sigaw na paghahamon ko sa aswang at sinadya ko talagang lakasan ang aking boses. Naalala ko po kasi, kalakbay, ang palaging sinasabi sa akin ng aking ama na huwag kong hayaang pangunahan ako ng takot kapag may mga nakaharap akong kakaibang nilalang. Dahil sa oras na maramdaman ng mga ito na natatakot ako, mas lalo lang akong pupuntiryahin ito. Kaya naman kahit takot na at nangangatog na ang aking mga tuhod, ay hindi ko iyon ipinakita. Sa halip ay mas lalo ko pang hinamon ng aswang. Saka may tiwala ako sa binigay sa akin ng matanda at naniniwala akong hindi ako pababayaan ng gabay. Dahil kanina noong nasa loob pa lang kami ng bahay,
ay ako ang unang nakaramdam at nakakita sa nilalang. Samantalang tulog na tulog ako at naalimpungatan lang. Habang sila lolo at lola ay hindi man lang nila naramdaman ang aswang sa silong na nakatingala na sa kanila. Kaya alam kong may kakaiba sa kahoy na ibinigay sa akin ni Tatang Ismael. Lumapit naman sa akin si Lolo at nagsabing sugatan ko ng bensol ang aswang. Nang sa ganoon ay hindi na iyon gagaling kahit hindi namin ito puntahan sa kanilang bahay. Kinuha ko naman ang bensol na iniabot sa akin ni Lolo at tinignan ko iyong kalakbay. Kasing laki lang ito ng tansong kutsilyo at kaparehas din ng hugis. Kapag nasugatan ka nito kahit katiting lang, ay kayang-kaya kang patayin sa pamamagitan ng laso ng bensol sa loob lang ng ilang minuto. Mag-iingat ka sa paghawak ka po para hindi ka masugatan. Dahil walang gamot ang laso na ibinibigay ng bensol na iyan, paalala ni Lolo sa akin. Nang makita kong papalapit na naman sa akin ang aswang, ay patakbo ko ng sinalubong ito. Tapos ay hindi na ako nagdalawang isip na itarak sa dibdib nito ang hawak-hawak kong bensol. Matapos kong gawin iyon ay agad na napahawak sa dibdib ang aswang at patakbong nagtungo sa kagubatan. Hindi ko na sinundan pa ang aswang dahil lubhang delikado kung susundan ko pa ito sa kagubatan. Baka kasi may nag-aabang pang ibang nilalang roon at mayari pa ako. Nagpalipas muna kami ng ilang sandali ni Lolo sa labas ng bahay at inaabangan kung babalik pa ba ang aswang. Pero makalipas ang isang oras at sigurado na kaming hindi na muling babalik pa ang aswang, ay napagpasyahan na namin pumasok na sa loob ng bahay. Pagpasok namin ay mahimbing nang natutulog na si Lola at hindi na ito hinihika. Hanggang sa kinabukasan ng kalakbay, nabalitaan na lang naming namatay na si Mang Carlito. Nakita ito ng kapitbahay niya na nakahandusay sa pintuan ng bahay at matigas na ang buong katawan. Ayon naman sa kwento ng kapitbahay ni Mang Carlito, ay laso ng sanhi ng pagkamatay niya dahil nagkulay ube ang buong katawan ng matanda. Hindi na lang kami umimik ni Lolo dahil kumpirmadong si Mang Carlito ang aswang na nakalaban namin kagabi. Magpas hanggang ngayong kalakbay, ay hawak ko pa rin ang sinukuang binigay sa akin ng matanda. Isang beses ko lang nakasalamuha at masasabi ko pong swerte ako magmula nang maipasa sa akin ang sinukuhan dahil hindi na ako nawawala ng trabaho at mabilis lang pumasok sa amin ang daloy ng pera. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.